I remember the last time na nagbukas ako nitong toys na to, medyo na-censor tayo ng YouTube, kaya dahil alam naman natin medyo malinis yung ating video at ito isang toys lang, ina natin na kinoplain din natin to, or kumbaga niresubmit natin to for review ng YouTube. Kaya and then they found out syempre na I think fair enough, yeah, the video is clear, so na-approve ito sa monetizing. So kaya tuloy-tuloy lang yung kahit paano may nakukuha tayong points doon. So there you go mga bossing, welcome back to my channel. Ito na naman po si Alvin ng Boybukas Toy Box, and welcome to my channel. Salamat ulit sa patuloy na pagsama niyo sa akin sa pagbubukas ng mga toys. So, let me show you these toys. Here you go! Tenga! So, sa mga toy collectors natin or mga toy nerds dyan, I hope you guys kung anong klaseng toys talaga ang Tenga. But the one that lagi natin binubuksan dito ay siyempre pang-wholesome. Kaya this time, if you guys remember, sana nga magtuloy-tuloy na rin yung, kaya medyo natigil yung robot lines talaga nila. The last time is the Mazinger Z and the TENGA Robo. So sana pa sila ng ibang mag-collaboration pa sila sa ibang Japanese robot. So but this time their own design. So this one is like a astronaut. So at saka syempre patuloy lang pag-collect natin. This one is this one is the like a special version dahil meron siyang kasamang rocket ship. Yan. Kung remember niyo yung Mazinger Z, meron siyang parang yung power punch niya. Ito yung parang itsura niya. So this one is not like the rocket ship because this is an astronaut. Kaya tara mga bossing, samahan niyo na ako. Buksan na natin to. Let's go. Check the mic and make sure it sound right, boys. Okay, andito na naman tayo mga bossing. At ito na naman another release ng Tenga. So it's been a while na yung last releases nila. So now we got a new one, as usual. This is from Goodsmile. So, yan, malupit-lupit ang niya dito. Ang pagkaka-design ulit. So medyo similar siya sa unang release nila ng Tenga. Kaya lang medyo siyempre ang gimmick ngayon ay astronaut, kaya yun. So, and this one is the special edition. So, meron siyang parang basic edition siya na wala nito. Pinaka-robot lang. So, wala yung pinaka parang rocket ship niya. So, okay. So, we go, mambossing. Let's open. Karambit na natin to. Okay, so medyo kanyang packaging. Medyo malaki-laki ito kaysa kay so, or maybe the same but it looks bigger. There you go, you got the rocket launcher.
sorry, we got the rocket ship. Malaki-laking ano to. So, let's see ang kanyang dog pet. Oh, nice. This one's also really nice. Ano siya? Okay, another rabbit time here. Yung mga maganda-ganda packaging niya ngayon ah. Yeah, so the basic. Kanyang power utot. So sometimes merong kasama tong ano eh. So let's see kung may laman dito. Okay, so medyo nahirapan ako tanggalin siya. Huwag na natin tanggalin. Saka medyo para wala naman laman eh. As per ano, description niya, ito lang siya. Yeah, so ito, okay, tatanggal siya. So ito yung parang malaking tenga. So, sino ba gumagamit dito nito? Taas ang kamay. Okay. Oops. Nasa sa forma. So, yeah. Ito siya ibalik. Ito natatanggal din. Yun. Oh, ang ganda eh. Ganda ng rocket tenga. Abunay. So, nagdidelikado na naman tayong maano ng ano, ng YouTube dito. Sa sensor. Okay. Maganda yung kanyang clear helmet. Sige, tara. So ayan, tatanggal din yung kanyang parang pinaka spacesuit. Simple. Yung articulation, so pure plastic to. Pero maganda yung mga articulation niya. So ayan, pwede mo siya itagong ganon. Ito rin. Tatagong auto lock power niya. So, okay. So, pwede mo siyang i-transform para mag-coating tenga product siya. So, parang ano, I don't know, parang I have a different feeling ng type of plastic niya ngayon. Okay, there you go. Oh, sorry. Para matago nga pala yung kamay niya. Ayan. Pasok natin siya doon. Ito tataas. At saka natin ito lalagay. Ang plastic ngayon parang hindi masyadong ganong kalutong, pero parang may pagka tupperware ba yung tawag dun? May pagka soft plastic eh. I don't know if it's a good thing or not.
Okay, so yun na siya. At iyan natin. Maybe we get more information kung lalabas natin yung kanyang ang kanyang manual dito. Yun, nandito nga yung manual as usual. So I'm sure it's gonna be just a basic instruction. Kung familiar na kayo, you don't need to really look on this manual. Ayan lang talaga siya. I was hoping na meron tayong information kung ano sabi ng UCHU. Anyway, so this school, there's a DX here, so there's a DX version. That's why may mga extra. Yeah, if you get I think may basic lang na wala nitong rocket. So balik ulit natin. It says transforming Sayuriro Aibo. Kung ano man yun, let me know mga bossing. Just comment down below. At kung ano yung UCHU na yun. Ayan, kung anong klaseng astronaut yan. Okay, there you go mga bossing. Salamat ulit sa papanonood nyo. Thanks for watching. Please don't forget to like and share this video at i-hit nyo na rin yung notification bell icons para lagi kayo updated. Syempre, alam nyo kung mga bagong video ko at alam nyo na, dito para sa akin. This is for the toys. Supportahan lang. Okay, peace out mga bossing. See you in the next episode. Bye for now.